PisoNet mababan. Me against the world. Yung bata ba libre na pag ganyan? Roblox! Marami pong complain ng mga magulang dahil yung mga anak nila, imbis na umuwi ng maaga, hindi nila mahanap na sa PisoNet pala. Boss, yung mga kasalo ka pala si James Shopper. Ngayon pag-usapan natin yung nangyari sa Dagupan. Ibaban daw ang mga PisoNet shops doon. Meron silang 5 araw para sumunod dito sa ordinansa na ito. Pero napakarami na ng mga piso ang hindi magagamit. So kung ikaw may piso ka, taga Dagupan ka, gusto mo mag-surf sa net, hindi ka mo na magagamit yon in a week's time. Kahit ipampalo mo na lang yung, di ba meron yung nagpapaluan ng piso, ang tawag doon, taxi, may bilog, tapos kung ano yung matanggal mo doon, panalo ka. Hindi ko alam, hindi ko nilalaro yun. Pero ito yung nangyari doon. So marami na ines na parang sinasabi ng mga netizens na band-aid solution daw ito, boomer solution daw ito, na para lang magmukhang merong aksyon na ginagawa. Kasi kung isipin mo, bakit sila lang out of all? At sumagot din naman dito yung mayor na kung hindi ka taga-Dagupan, hindi mo naiintindihan to at wala kang pake sa aming mga kabataan namin dito. Imbis na umuwi ng maaga, hindi nila mahanap na sa PisoNet pala. So mamaya muna yan, daanan muna natin lahat. Sinabi nila na yung operasyon doon ng mga PisoNet shops ay sinasabi nila yung mga negative effects na nabibigay nito on students' education. Na kasama daw dito yung excessive gaming na pwedeng makaapekto sa kanilang pag-aaral. At sinabi ng local government na ine-expose daw nito yung mga bata sa abuse at iba pa mga danger. In general naman, kung hindi mo babantayan yung anak mo, expose siya sa buhay. Expose siya sa mundo. Paglabas pala sa sinapupunan ng nanay niya, expose ka na sa Pilipinas. The strongest danger na meron sa isang human being. Pag nalaman mo na sa Pilipinas ka, yun yung feel mo. Sinabi ito ni Mayor Belen na inintroduce daw ito despite criticism sa ibang mga sektor na gagawin pa rin namin kasi mas mabuti nang gawin namin ito kaysa hindi. Pero para sa akin, para tong Homelander solution, alam mo yung spoiler sa mga di pa napanood, nung nategi na nila si Homelander, di ba pinakita doon na yung pinaka-problema ay yung vote. Na kaya nilang gumawa ng susunod pa na Homelander. Mas magiging, mas masunuri pa sa kanila. At yung sa mismong comics ay matagal na nilang planado yun ay mayroong isang kopya pa ni Homelander na pag itong Homelander na to ay nag-off the hook na hindi na sumusunod sa vote, yun ang papatay sa kanya yung kanyang copy, yung kanyang clone na mas bobo at mas kontrolado ng vote. So ito lang, yun lang di ibig kong sabihin. Sorry, medyo lumabas lang muna yung pagka-fan ko ng The Boys na na-search ko sa isang PisoNet shop. So either way, ang mangyayari lang naman is makakahanap lang naman sila ibang paraan para mag-surf ng net. The same way na ako nung nagda-dial-up pa, naghanap ako ng paraan para makapag-internet kasi mabagal ang dial-up. Ganun lang yun. So meron naman daw mga research centers or parang paraan ng pag-surf ng net sa mga city hall na meron sila. Pero dapat masabayan mo yung influx ng papasok doon para gamitin yun. At also yung availability at accessibility niya sa lahat ng mga gagamit ng PisoNet na yun. Kasi kung yung mga PisoNet, madali lang siya i-set up. Mga business owners na yun na sinabi, susunod naman daw sila sa mga ordinansa, susunod naman daw sila doon sa batas na sinabi, wala naman sila magagawa. Napakadali lang kasi ma-access yun. Kahit hindi yun yung the best na quality. Alam mo yun, the best na pwede mong gamitan. Kasi hindi na naman paglalaro ginagawa sa PisoNet. Pwede rin sila dyan mag-research, mag-surf, magtingin ng sa mga project nila. Kasama na rin yun. At kaya nga may mga tabs. Alam mo yun, pwede kang habang inaantay mo to, pwede kang munang ito gawin mo. Kung naglalaro ka, pwede mo to gawin. Inaantay mo, whatever. Ang daming choices dyan. So either way, panoorin muna natin yung live stream nila. Kasi sinabi nila dito, some parents welcome the ordinance saying it will help protect children. Dapat yung magulang yun ang poprotekta. Kasi nakakasama naman talaga sa mga bata. Parang nasa year 2000 na naman ako. Ito yung pinapanood ko ngayon sa PisoNet. Kung hindi ka nasa Dagupan, hindi mo ito mapapanood. Baka sa phone, pwede pa. Ito na yung mga notice of closure. Okay. Laugh track sobrang sakto. Pakiulit. Laugh track na naman. Sino pinapanood mo? Facebook content creator. Ba't ang dami laugh track niya? Tapos nag-play yung video ko na pinapanood yung isang bata. Hindi! Ano yun? Ba't parang yung buong collection ng MP4 ng music? Baka ano? Itbulaga ba yun? Parang nasa fever dream. Panood nga, ano ba yan? Pinapanood mo, bata! Me against the world. Nakakatawa na yung batang nanonood lang habang mayroong ilang pulis at mayroong camera sa harap niya. Napapaligiran na siya. Parang ginawa ko. Okay. Pasok ka tayo sa wakas. Nako, ang dami naka-comsat sa akin. Inisip ito ba? Ba't kayo naka-comsat sa akin, ha? Yung bata ba libre na pag ganyan? Roblox! Ito na naman! Ang may sanhi na lahat. Hayop ka, Roblox.
Mas nagiging violente ako sa mga kupal kong kakampi at bobo. Naku, lalagin ka pa sa harap namin, boy! Yan ang gusto ko sa'yo eh. Inisin mo sila. Ped, strongest Roblox player in the world. Okay, kinancel na. Sayang, di ka nakalagin. Wala nang Robux. Ayan na nga. Yun! Yes! All. Wala na nga yung nanay ko dito eh. Isipin ko pa yung iba pang nanay. Ano ba naman yan? Yun o. Super speed! Yes! Yan, kabilis tumakbo si Zaldi. Oh, nako, 5 minutes. Nako, 3, 2, 1. Shot call, shot buzzer. Yan. Pwede pa po ba ako mag-extend? My God. Sobrang sakto. Sobrang metaphorical. Para ako nasa isang sine. Absolute piso net. May iba pa mga piso net. Tsaka ay lumaki na. Si Lance ba yun? This is Lance. Si Lance ba yun nasa kaliwa? May camera. Ang tawag dito, yan, tawag dyan rin. Anti-comsat kumot. At anti-kumot shot. Ito na yung notice na sasabing magsasara na. Yung natin mga comments, masabi lang na may naggawa. Instead of closing PisoNet, it would be better to regulate them. Ito sinabi ko kanina, many students will be affected kasi kailangan na mag-research, assignment, require computer, and internet. Not every family can afford a laptop or PC, and that is why PisoNets are important. Hindi lang sa mura, yung accessibility din niya. Misa katabi mo lang. Ito nga lahat, may-ari katabi lang ng bahay. Diba? So, they give students an affordable way to access technology at pag kinakailangan nila. So, hindi yun ang problema. Yun ang problema yung guidance at home. At may sagot dito ang ating mayor na nagsagawa ng operasyon. So ito yung kanyang sagot sa mga na mayroong kritisismo sa kanyang desisyon. So today, ang ginawa po natin ay kasama natin ang PNP. Sila po yung nagli-lead dito. At nagbibigay is po piso in kami PNP. ng notice to give them 5 days na isara na nila ang PisoNet. Maraming pong complain ng mga magulang dahil yung mga anak nila, imbis na umuwi ng maaga, hindi nila mahanap na sa PisoNet pala. Baka naman sa ayaw nila doon sa bahay, baka lagi silang ginigisa, di ba? Pero may guidance, pwede ka mag-PisoNet, uwi ka na ganito oras, di ba? Meron kang curfew, di ba? May mga ganun. Kausapin nyo kasi sila. Mag-usap-usap kasi kayo. And then secondly, ganun din ang DepEd, nagkaroon din po ng coordination at dun sa hearing po ng Sangguniang Panlunsod, nabanggit din po ng mga principal na problema din nila dahil hindi pumapasok yung mga bata at nakita nila nasa PisoNet din. Ang babaw pa eh. Meron pa mas malalim dito eh. Kesa Hindi yun. nakakaroon po ng mga ibang reaction ng mga bata ngayon. Nagkakaroon ng mga bullying, nag-increase po ng bullying, nag-increase po yung mga suicidal cases. So we have to put to a stop on this. And ang tingin nila, ang pag-ban sa PisoNet ang titigil sa bullying. Hindi wala naman bullying sa mismong PisoNet shop compared sa school eh. Mas matagal sila doon magkakasama eh. So alam mo yan, napaka kalat-kalat pa to. Ano lang to, band-aid solution, kung solution man ito, at saglit lang yan. So ganun din yung may problema tayo kasi first time ko narinig na merong gang years old to 12 years old. Nalaman namin yan at ginawa namin ni Attorney Valle ay nag-imbestiga kami dahil gusto namin malaman yung totoo talaga. So nakita namin may dalawang group na pong gumawa. So I think it will be too late pag marami pa tayong mga bata na maapektado. At alam natin maraming bata po naglalaro ng mga Roblox, mga Gorybox at marami pang iba. Actually last few days meron kami na-encounter na isang bata. Roblox talaga may kasalanan. God. Based doon sa kanyang cellphone, nautusan po siya ng gumawa ng mga hindi maganda. So, O nasan sabi yung ko, Roblox doon? After nag-lapse na po yung 10 days na publication, ay sabi ko kay Atty. Valle at kasama natin si Police Director. So, ini-implement na natin ngayon kasama ang different department heads. Kasama din po namin. So, sa ngayon ay may 3 na kami na binigyan po ng advice, notice, na ihintunan nila yan. Dahil we are very serious sa Dagupan City, hindi ho kami papayag. Gusto ko makita yung research nila tungkol dito. Like, saan nila nakuha yung data na ito yung kailangan mong gawin. Sana pinakita kasi hindi naman lahat ng syudad in-implement. Sa kanila lang. Ating mga bata po ay maapektado dahil sa PisoNet. And secondly, walang permit po lahat ng PisoNet sa Dagupan. Ganon din, kausap ko ang DT. Yun, okay yun. Pero di ba, ibang matter na naman yun eh. Pinapanotice namin ng closure mga PisoNet. Iba yung pinapasara namin yung PisoNet dahil nakaka-apekto to at sa mga bata. Pinapasara namin ng PisoNet kasi wala sila mga permit.
Parang yung mga cafe na hole in the wall, pero wala lang palang business permit. Okay ba yun? Ay wala rin home permit. So the more na hindi talaga kami papayag, at kahit na may permit yan, hindi talaga kami papayag kasi we are after the welfare of our Yes. children. Walang problema sa welfare ng children. Pati yung mga ginagawa ng kabataan ngayon, nakarumal-dumal, nakakainis, diba? Nakakalusot sila or hindi sila naggabay ng maayos. Pero hindi dapat nila kasalanan yun. Kung maapektuhan man sila na environment, hindi yun failure nila. Failure yun ng paligid nila. Failure yun ng family. Failure ng mga tao sa paligid yun. Kasi it takes a community to grow a child, to grow a person. Kung nakikita mo sa paligid mo na pagiging violente ay nabibigyan ng punishment, nakikita mo na pananakit ng kapwa ay ganito ang mangyayari sa'yo. Habang tumatanda ka, nakikita mo na mayroon palang consequences sa pagiging ganitong klaseng tao. At lalayo ka maging ganun. Siguraduhin mo na hindi ka magiging. Magkakaroon ka ng right and wrong. Magkakaroon ka ng critical thinking at magkakaroon ka ng sarili mong konsyensya. Yun yung importante. Hindi piso nito. Sa lahat ng operator ng PisoNet, ibalik nyo na po yung machine kung sino may-ari. Kasi ayaw naman nilang sabihin kung sino may-ari. May nakatago kasi behind. Ibalik nyo na po yung machine nyo kasi after 5 days, so kailangan po huminto na kayo at ako'y Malakas ang land party ngayon. ay tumatawag sa lahat ng operator ng PisoNet ng buong Dagupan. Sana po, mauna na po kayo. Isara nyo na po yan, ibalik nyo na yung mga machines ninyo. Yan po ang hiningi ko po sa inyo kasi hindi tayo hihinto. So for rent ba ibang mga PisoNet? I mean, rented ba ibang mga PisoNet PCs? Di ko alam eh. Baka may pwede mag-comment dyan na PisoNet owner na hindi na sa Dagupan. So I'm sure wala siya kayo PC para pag-type pa ng comment niya. Ako, na-zero out ang mga PisoNet sa Dagupan City. Baka humingi pa tayo ng tulong sa ibang agency dahil lahat ng PisoNet ay tinatago po nila kung saan nila Ang ganda na shot to, merong cross sa gilid. Ito shadow siya nung cross. Damn. kinuha yung kanilang PisoNet. Noon kasi, alam namin noon kung sino yung nagpapatakbo. Pero Ah. ngayon naman, hindi ko pa alam kung sino yung nagpapatakbo. Nagpapatakbo ng mga PisoNet sa Dagupan? Oo, so para may supplier. Baka isa din paraan to, di ba? Na under the, ewan ko, baka masyado lang ako nagumagawa ng tinfoil lahat theory, na baka paraan din to para malaman sino nagsusupply ng PisoNet. Na okay, sakto, meron ding issue, ipagsabay na natin, di ba? Kung pwede, isurrender na po nila at ibang negosyo na lang ang pasukan nila. Hindi po apektado ang ating mamayan o kaya ang ating mga bata. So yung sabihin, hindi legitimize sa mga PisoNet sa Dagupan? Hindi ba't hindi pwede? Yes, you can legally must get a permit. Okay. So wala naman nagsa-stop sa kanila. Kasi baka madali lang yung setup. Either way, ito yung mga comment ni Mayor. The city will invest free use of computers at school for their research. Okay. Accommodate nyo lahat. Papalitan nyo lahat ng PisoNet. Hirap dun ha. How about for the businessmen po? How will you solve that? Wala. Hanap kayong bagong trip. Maging FB creator kayo, di ba? Lagyan nyo ng sa katutak na laugh track. Dapat yung PisoNet imbes ay pasara, patakboy na ng LGU. O nga, maganda yun. I know you are not from Dagupan so you don't care for our children. Okay, that's an assumption. Why not ban television shows like Batang Quiapo? Sinabi ko yan before. Pinagabarilan doon, meron ka mga dugo eh, di ba? Pinaputulan nga ng dila eh. Hindi po kasalanan ng PisoNet yan. Sa tingin ko po ang parents and guardians dapat sisihin kasi hindi marunong magdisiplina anak nila. Yes, we will close only PisoNet. Scatter is safe. Paldo na naman kami. Let's go! Yun, we have a free e-library for students of Dagupan. To sabi isang IT student, mas refer daw niya to do some coding stuff and later games to entertain after a few hours of stress. Do you think the child can't enjoy what early and mid Gen Z does in early years like in 2010? Also, the free e-library on your area feels like it don't have better specifications to perform tasks. Even most web browsers are increasing spec. Medyo nakakain ng RAM. Kaka-generate ang tungtong sa hole at AI generated. Ayan na. Also, if I code at that library using IDEs like Visual Studio, Rider, and so on, do you think this caters the tasks, ma'am? So para ano to? Call out sa specs ng PC nyo, mahinang specs. Also, in-game development subject. O nga, kaya kailangan nila mas magandang specs kaysa sa simple makabukasan ng web browser, want to become game dev at their free time using Godot, Unity, and Unreal Engine, and even their in-house ones. Do you think the spec carries on it? Kaya sana nga mas pag-usapan pa nila to. Sana mayroong isang buong parang usapin tungkol dito kasi yung ginawa nila parang ito na yung naging desisyon namin, salpak na agad namin to. So parang nagbuka lang siyang band-aid at mukha parang duct tape lang tinatay nilang isara yung mga butas. Good parenting is this sa Internet Cafe. Yehey! PisoNet owners, palitan nyo ng video. Walang violence o pera. Ang violent doon pag naubos ang pera mo. Pero either way yun, nakita nyo naman yung parang general feel ng community para sa nila half-ass tong decision na to. Dasan yung data to back itong sinasabi natin na mas
mas nakakabuti to. I think mas marami yung masasaktan, yung mas marami yung mas mawawalan ng access sa affordable at siguro mas malakas na mga PC, accessibility sa mga computers na nakakailanganin ng mga bata sa kanilang schoolwork, sa mga projects. Kasi ito kasing parang pag-police ng pag sa computer ito na dapat gagawin nyo versus sa paglalaro. Meron kasing good balance din yan. Minsan ako dati nung kabataan ko, ginagamit ko as reward system sa akin na after ko magawa yung kailangan ko gawin, maglalaro ako sa isang game after nun. Na instead of unahin ko to, tatapusin ko muna, sinasandwich mo siya. Paraan din yun eh. I'm sure ginagawa ng mga magaling sa kanilang mga anak na isa-sandwich mo ang isang reward sa isang kailangan nilang gawin na bagay para alam mo yung ganahan sila at magkaroon sila ng working towards something. Diba? Magandang way yon para makalimutan nila o malagpas nila yung boring part ng proseso yun. Kasi alam naman natin, pinagdaanan din natin, alam natin yung feeling na may mga boring o ayaw mong gawin ng mga schoolwork. So, ito yung way mo para malagpasan mo yun. Diba? Nasa galing din na magulang o ng mga nasa paligid mo na adult. Nakakalungkot lang yun. Kasi ang gagamitin nila dito ay yung walang business permit ng mga PisoNet eh. I'm sure after a week or two, kung balik ta rin man nila ito na hindi na yun yung cause. Kasi I'm sure babalik din yan after mag-die down yung issue, after a few months, babalik yan at siguro kailangan nila mag-apply ng business permit para may mataksan sila. At syempre, yun ang gusto lagi ng ating gobyerno. Diba? So either way, yun din yun eh. Parang wag natin sabihin na ito lang yun. Alam natin marami pang kasama yan. Kasama talaga to. Kasi na-open up din mismo yung mayor dito eh. So nakakalungkot lang yun na yun ang naging band-aid solution nila. Sana sa mga future months ay mas maganda at mas pinag-isipan yung iba pa mga solusyon na gagamitin nila. Ang pinaka nasasaktan dito yung mga business owner pero yun sabi nga nila wala naman daw permit. So you got it coming. Deserve mo din yun. Pero yun nga, risk na nila yun nung pinasok nila ito ng walang permit. So sunod na balita na ito naman sinabi ng CICC na verify na nila na yung game na Gorebox ay hindi na daw mada-download or hindi na daw ma-access. Pero meron ng mga VPN para dyan. Sana meron din silang way para doon. Kung di, ganun lang din. Ito rin sasabi ko sa inyo, may laging meron paraan pag masyado mo minamadali ang mga ito restrictions. Lalo na kung hindi naman yun yung kailangan mo unahin. Pero siguro ito lang yung way nila na parang yung fallout na ito yung nangyaring insidente sa Tacloban. Ganito, gawin muna natin lahat to. Just to say na parang kinwarantine natin yung issue. Diba? Habang nangyayari to lahat. So, speaking of magsasara na mga business, meron kami binukas na business. Short clip lang na maghapon cafe dito sa Caloocan. Gusto nyo pumunta, sarap ang kape dyan. Hindi yan pucho-pucho. Binuo namin. Run clip. Kumusta yung mga cafe lovers, mga acidic, at syempre mga cancer dyan. Ito ang aming bagong bukas na cafe dito sa 819 Villa Angelica Subdivision, Camarin Road, Caloocan City. Pwede nyo ipin yung DG North Point Building. Bago-bago siya. Nasa second floor kami. Ito ang aming maghapon cafe. Meron kami iba't ibang mga kapehan dito. Pero kasi magyap ako dito sa tapat ng second floor namin nakabilad sa araw. Pumunta na kayo dito. Tara! Uy! Nandiyan pala kayo. Ba't nanawala ka ba? Pagkaakyat nyo ng second floor, nandito kami sa Bukana. Ito ang maghapon na cafe. Meron kami ditong Marites Proof Glass. Talagang pinaganda namin to. Mas maganda pa to sa bulletproof, matibay yan. Meron kami guider dito na made from elephant horn. Meron kami espresso machine from Switzerland. At syempre meron kami barista na AI generated. So ano yan, bayad ng subscription yan para mabuo siya. So tingnan natin yung menu. Pero ang dami mo sinasabi pero wala kami ditong AI generated na flavor. So tara, pasok tayo. Ayan. Dami mga customer, hindi yan bayad. Nandiyan talaga sila dahil gusto nila yung plate. Projector. Pro-project siya ng 120 FPS ng color and light. Ito, tingnan natin ang ating menu. Meron kami maghapon latte, scramble latte, Mansi, Erocano, Turon Brulee. Yan yung mga signatures. Diba? Meron yung vibe, cozy vibe ng panghapon. Kaya maghapon. Pero ay, yun nga yung point dito. Ito yung cozy na gitna ng araw na gusto mo mag-relax. Diba? Hindi na kailangan pag-isipin ng kung ano-ano dito. Ayaw mo muna makita yung mga nakakainis sa kasama sa bahay. Yan, labas ka muna. Date. So meron kaming classic, meron kaming matcha. At syempre sa isang cafe, kailangan mo ng friendly barista. So ito kaming barista ngayon na nagbabantay for us. Oy, Paul nga pala from the future. Yung napanood nyo, 3 weeks ago pa nung sinisimulan pa namin yung maghapon cafe. Huwag kayo magpapaniwala sa mga sinasabi nila sa YouTube o mga sensationalized sa mga videos na mga nag-start ng business. Talagang stressful siya at marami kang kailangan intindihin habang ginagawa mo. Hindi naman to parang laro lang. May mga pera involved dyan, may mga staff na involved dyan, at may mga tao at partners na kasama dyan. So, nung ginawa namin tong cafe na ito, from the start talaga, yung kape sa akin parang medisina lang. I mean,
iniinom mo lang, take mo lang, tikmo mo onte, tapos okay ka na. Tapos tinuruan ako ng girlfriend ko na meron pa palang sasarap na lasa ang kape. Meron pang layers dito at level na pwede mo pang maranasan. Kasi syempre, saglit lang naman ang buhay. Kasi sawang-sawa na ako sa mga kape na titikman ko na dinadaan lang sa tamis yung lasa ng kape nila. Naiintindihan ko iba-iba naman ng mga businesses, pero gusto ko sana sa lugar namin merong makakapag-offer ng ibang lasa. At yun yung aming ginawa nung binubuo namin yung mga signatures nyo. Nakikita nyo naman doon sa menu. Kaya ako gumawa ng ganitong pandulo kasi ito mga pinapakita ko ngayon mga videos at photos, yung updated na, nalamnan na yung mismong cafe. At meron din kami doon mga events on MTG with friends, meron mga book club dyan, iba't ibang mga community, gym community, at kamakailan pumunta rin kami sa pickleball event na nag-serve ng matcha yung maghapon. Bisa talaga pag isa ka sa mga owners, bisa naglilinis ka ng salamea, parang baby mo yan eh. Nafe-feel ko rin yan na nagkaroon ako ng YouTube channel, talagang bini-baby mo siya. Siyempre ang goal is ma-delegate na maayos pa moving forward, pero naranasan ko lahat nung parting yun. Nag-train din naman kami, maging mga barista. Sinamit kay Sir Pao Canopi, di ba? Siyempre mga Pao talaga magagaling yan. Marunong din ako mag-barista doon. Minsan ako na gumagawa ng sarili kong kape pa, di na makadagdag sa mga iniisip ng store. Nakatuwa isa pang side ng kape na hindi ko kinalakihan, na iniinom mo lang yan straight para makapag-start ka na. Pwede mo rin palang ma-enjoy pa itong mga saglit na parte ng buhay mo na pang araw-araw mong ginagawa. Habang ini-extract mo siya, lalabas mo na itong parting ito, yung alat, yung tamis, tapos lalabas na doon yung parang sunog na taste na minsan ay correlate ng mga tao sa caffeine. Na gusto mo mas naglasa pa ng kape o gusto mo pa talaga ng caffeine yung nagpapagising sa kape? Kasi pwedeng dagdagan pa ng shot yan para dumami pa yung mismo caffeine. O gusto mo ba yung lasa ng sunog, pwede pang lutuin o pwede pang ipull yung shot ng mas matagal para mas luto pa yung mismong beat. May mga ganong levels pa. Naalala ko lang din doon yung para ako nasa Breaking Bad. Yung instead of ipinagbabawal na pulbura, mayroong isang buong siyensya na naman na involved sa paano siya lutuin, paano nakaka-apekto moisture doon sa bean, yung pagka-calibrate. Ang dami pa niya. Nakakatuwa siya. Para siyang bagong mundo na denive namin at in-enjoy. Siyempre, lahat naman ng mga bagong bagay talaga may learning process. Pero talaga learning curve dyan. Yung pag-akyat talaga yung nakaka-stress at minsan feeling ko pretentious ako. Lasang ka ba ng bayan? Pero narinig ko lang sinabi ng iba. So, nakakatuwa na pati yung mga magagaling na alam nila yung feeling na yun kasi doon sila nanggaling. At natutuwa ako na nakasama namin at nakausap namin yung mga tao na hindi plastic pagdating sa kape. At dahil doon natuto kami na ito rin yung gusto namin ipakita sa mga papasok pa doon sa kape. Kung gusto nyo pa malaman yung mga ginawa namin doon tungkol doon, mabidyo lang down below. Pero yan, gusto ko lang idagdag yun kasi pumasok kami sa ganitong klaseng business kasi inintindi rin naman namin. Talagang inaral muna namin bago namin tinuloy-tuloy yung mismong business. Hindi lang siya parang trip-trip lang, nagkayayaan lang. Well, medyo nagkaroon ng yayaan pero naisip din namin na wait lang, hindi pwede papasok lang tayo dito na parang feelingero na gusto lang magkaroon ng aesthetic na cafe pero yung kape lasang pintura. Kaya kailangan mong lagyan ng pagmamahal, kailangan mong lagyan ng lasa. Kailangan papakita mo dun sa mga ibang tao na hindi ka lang parang yung mga iba pa na pumapasok. Siyempre, hindi naman kami talagang world-class level pero malay mo, di ba, in the future, umabot kami doon or magkaroon kami ng time para mag-train ng mga ganong klaseng tao. Kailangan pa natin na ilang sip-sip pa ng kape sa pang-araw-araw hanggang mapunta tayo doon. Minsan din nandun ako sa cafe, swerte na yung nandun na makakapag-barista ako kasi meron talaga kami mga tao para dyan pero alay natin, di ba? Yun lang yung ginawa namin recently dun sa aming lugar. So yun lang, punta na kayo sa Maghapon Cafe, nandiyan yung address. Salamat sa pagsama sa journey namin at moving forward kung saan pa pupunta to. Para pumunta kayo lalo sa mga malalapit sa area ng Caloocan, Paulul, Barista na mamaalam.